When a person has a physical love language, mahirap para sa kanya na matagal LDR. Physical touch ang love language. It's very difficult. It's almost impossible na ma-sustain yung ganong relationship pag physical touch. Ikaw ba, Col, ano ka? Okay sa yung LDR or no? LDR? Oo, ayaw din. Ano love language? Ako ang magsasabi. Words of affirmation. Uy, para pasalita. Pala desisyon ka, ha? Inaano ka ba, ha? Inaano ka? Hindi siya. Anong love language mo? Palasagot. Pwede mo nahimik ka, palasagot ka eh, ha? Sumagot ka, in-interview ka ni Love Boyet language eh. call? Nagtanong pa kayo, tapos kayo rin nasasagot. Kayo na lang mag-usap, ha? Hindi, Col. As your friend kasi, alam namin kasi, hindi kasi giving si Uncle eh. Di ba, Bi? Anong natatanggap mo, Col? French kiss. French kiss ang natatanggap. Kayo na lang mag-usap. Maluoy mo. Gising na. Nga, oy. Ipit na ipit yung tani ba? Ipit yung tani style labay ba? Nga, oy. Ipit, oy. Hindi, ano ba? Ano yung receiving? Ano what naman? Receiving? Binigay Ano ko siya? sa'yo. B, gifts. Receiving siya. Oo, kasi babae nagbibigay sa kanya. Uy, tabla lunes na lunes. Kabuisit na. Napansin ko po, dami nagre-regalo kay Uncle, mapababae, mapalalaki. Kasi pag nakita nyo si Uncle, masarap po kasi siyang kabanding kasama. Kaya, di ba yung mga tao kapag matuwain sa tao, uy, bililibre naman. Para, Col, tumutunog ba?